So ilawin sa mga ka-DIY at maraming salamat ulit sa pagbisita sa ating munting channel. Maraming salamat na rin mga ka-DIY sa mga bago pa lang na makakapanood nitong video natin at mga tutorial. So maraming maraming salamat sa inyo. na nasa mabuti kayong kalagayan. Okay mga ka-DIY, magbibigay tayo ng kunting tip patungkol dito sa ating mga angle grinder. Ayan. Sa so, nagpapashoutout pala mga ka-DIY, so ito, sa si shoutout muna natin. Ayan. Okay, maraming maraming salamat sa inyo. Ayan, so meron tayong kunting tip na bibigay sa inyo patungkol dito sa ating mga angle grinder. So itong grinder nito ay Makita, ayan. Makita brand. Siyan. So, Makita brand. So ang kanya'ng model number ay 9553B. Ito yung importante 'yung model number niya. So 100mm standard sa kanya, okay? 100mm, Ibig sabihin, 100mm 'yung ilalagay nating disc dito. Okay? 'Yung kanya'ng ano wattage ay 710 10 watts. Habang tumataas ang wattage, lumalakas lakas ang isang grinder. Okay, sa wattage kayo titingin kung bibili kayo ng grinder. Halalong tumataas ang wattage, lalong lumalakas ang grinder. Okay, ganun lang yon. So, ang makita brand, ang makita ay kilala din sa mga magagandang klase at magagandang hanay ng mga power tools gaya nito, mga grinder. Yan, kilala din sila. At kilala din sila sa mga grinder na pinipike dahil magandang quality nga ang makita. So, sayang naman ito kung pababayaan. So, i repair natin ito mga ka-DIY. So problema nga pala nito mga ka-DIY ay mabagal. Mabagal umikot itong shop nya. Mabagal umikot then garal-garal tunog umiinit yung katawan at nangangamoy sunog. Eh, ito yung problema nun ng grinder na ito. So saksak -sak natin mga ka-DIY para maalaman nyo at makita nyo. Okay? Saksak natin. Ayan. So dito yung switch sa likuran. So may mga switch pa yun dito minsan sa gilid. So mas maganda yung dito sa gilid para sa akin lang. Okay? So depende naman sa inyo. Switch natin. Yan narinig nyo mga ka DIY napakaingay at saka 7 seconds pa lang or 10 seconds pa lang mainit na kagad itong katawan niya. Yan, mainit na kagad ito at nangangamoy sunog minsan. Yan, at saka mabagal ito. Ito mabagal lang kanyang lagayan ng kanyang disc. Yan, hindi na yan. hindi na yan normal mga ka DIY. So, ayan, saglit lang, mainit na kagad siya yung katawan niya. Ayan o. So, bago doon mga ka-DIY, siyempre buksan muna natin itong likuran ito. At, samahan natin ang tester. Okay? Analog yung gagamitin natin. So, buksan natin dito sa likuran. May isang screw dyan, buksan natin yan. Then, siyempre bunutin muna natin. Para safe lagi tayo, lagi nakabunot. Okay? Okay, galasin muna natin ito. Sa likuran. Okay. Tabi muna natin. Okay mga ka-DIY So Sum ko lang konti So ayan bali Padaan na natin ang tester So tanggalin muna natin yung kanyang carbon Okay Pagutin na di dito lang sa, ano, lang sa gilid Ito Ayan Ayan natanggal na yung carbon nya Ayan na Then Itong spring nya Tanggalin natin, iangat natin, tapos dito natin ilagay sa gilid. Okay? Kung titingnan natin yung karbonya, niya, ay okay pa naman. So okay pa naman, may kunting basag lang. Ibig sabihin may problema ito. Yung may kunting basag. So yung kapal niya ay okay pa. Okay na okay pa to. Okay yung kapal niya. Then sa kabila din mga ka-DIY dito, sa kabila. Same procedure lang. Ganon din. Nagalain mo natin to. Then yung kanyang spring, ilagay natin sa gilid. Yan. Pwede rin hawakan, pwede ilagay sa gilid kung pwede. Ayan. So, makapal pa naman yung kanyang carbon. So, okay pa to. Ito, okay pa naman yung carbon niya. Yan. So, padadaan na natin ng tester. <coughs> Tandaan nyo, nyo mga ka-DIY, itong, itong wire na ito, galing ito sa coil niya. Ito. Bali, kumunik kumunikta ito dito sa kanyang bahay ng carbon. Kaya dito tayo magt-test mamaya sa bahay ng carbon itong tanso niya ito. Yan o, yan tanso na yan. Konektado yan dito sa wire na ito. Ito yung papasok na dito sa kanyang coil. Dito sa loob na kanyang windings. Okay, ito yung windings niya. Konektado dito sa carbon niya. Dito yan mag-out, papunta dun sa armature. Ganon din yan sa kabila. Dito rin oh no? dito rin tayo mag-test mamaya. Gagamitan natin ng tester dito tayo. Lalagay ng tester kasi yan. Konektado ito. Dun sa lagayan kanina ng carbon ito. Then, sa lagayan din ng kanyang coil ito. Ano, konektado dito sa tanso niya. Lahat ng ulay ng grinder ganito. Konektado yun dito sa lagayan ng carbon. Okay? Kaya dyan tayo magtetest mamaya. Okay? Kuha tayo ng tester. <coughs> so ayan mga ka-DIY. Bale na kasi tayo sa times 1. Okay? Naka times 1 tayo din. Isisero nyo lang. Okay? Zero nyo lang yung tester. Okay? So mga ka-DIY. Bale. Laging times 1 ang gagawin na gamit natin. Pag tayo magtetest ng mga ganito. Grinder. Okay, pwede rin times 10 kaso napaka, napakababa, napakahirap basahin. So times 1 yung gagamitin natin, okay? Hanapin natin yung line 1 at line 2 dito. O line 2, line 1 kung, saan dito. Then, abangan natin dito mismo sa lagayan ng carbon. Kasi sabi ko kanina, connected yung coil dito sa lagayan ng carbon. At mismo yung carbon ay konektado rin dito sa lagayan niya ito. So ito yan. Ito. Yan. Itong tanso niya, konektado yan. Okay? Pag magre-reading tayo. Okay? Okay? So ayan, bali naka times 1 tayo mga ka-DIY. So ilagay natin ito dito sa mismong sasaka niya. Okay? Yung isa sa line 1 or line 2 man. Okay, ite natin dito sa Bali ito yung mabilis ang pag-trace para malaman natin na good yung yung, yung coil niya, yung kanyang pinaka windings, okay? So dito muna tayo sa windings. Ite-trace muna natin, okay? Lagay natin dito. So hindi pumalo. Okay? Lipat tayo dito sa kabilang line. Line 1 or line 2 man. Basta unahin muna natin na makakapalo dito sa kanyang windings. O, ibig sabihin, nag-reading tayo na around 3. Okay? Around 3 ohms. Ayan o. 3 ohms. Okay? 0, 1, 2, and 3. 3 ohms. Okay, zoom natin. Okay, lip okay ganito. Ayan. Around 3 Okay. okay. Around 3 ohms. Then yung kabila naman mga kadewa, ibig sabihin nag-reading yan, pumasok yung line 1 dito. Nadaanan na yung coil ng kabila. Okay, kaya nag-reading siya. Yan, kaya nakakapag-reading. Pero doon sa kabila, ayan hindi yan konektado dito. Sa lagayan ng carbon, hindi yan konektado sa kabila. Kailangan isang palo lang. Okay? Ito yung, kahit kaya pumapalo ito, dahil Rekta na ito kasi wala itong dinaan ng switch. Ayan o, oh, walang dinaan ng switch yan. Hindi yan dumaan ng switch kahit patayin natin itong switch na ito. Yan. Yan, switch niya. Ayaw pa rin mamatay dahil hindi yan konektado. Ay, dahil yan ay diretsyo talaga yan. Wala hindi yan dumaan ng switch ang coil na ito. Itong kabila, hindi dumaan ng switch. Yung kabila, yun ang dumaan ng switch. Kaya, puntahan natin. Okay? So, good yung isang side ng coil. Okay, yung kabila na naman. Dito, ikutin na natin. Ayan. Bali, ilipat natin yung coil, yung ano natin, ilipat natin yung tester natin dito sa kabilang saksakan dito. Sa kabilang line, sa line 2 man. Okay? Ilipat natin dyan, then i-tester natin dito. Okay, hindi pumalo mga ka-DIY. Dahil hindi tayo nakapag-switch dito sa ilalim. I-switch natin. Ayaw, nag-switch. So, ibig sabihin, nag-reading siya ng 3 ohms din. Ayan, yan ang coil. Ito yung ito yung connection ng coil na dumaan ng switch. O, ganyan po yung mga design ng grinder. Off natin. Ayan, yung isang coil hindi dumaan ng switch. Pero ito, dumadaan ito ng switch. Kaya, nagkakaroon na ng cut-off. Ayan. Okay, nakapansin nyo? Ayan. Okay, off, on, off. Okay. Okay. Ito yung coil na dumaan ng switch. Yung kabila ay hindi dumaan dahil yun ay rekta. Ganyan talaga yung mga grinder, okay? Kung inyong susundin naman mga ka-DIY, galing dito sa cord yan, pumasok sa cord, then umikot. Pag ikot yan mga ka-DIY ng coil, tatagos yan dito. yan Then, direkta yan dito sa lagayan ng carbon Dito pa rin yan ang mabilisang pag-trace patungkol dito sa ating mga uh, winding. So, ibig sabihin yung kabila ay nasa 3 ohms. Then, yung itong kabila rin na coil ay... 3 ohms din. So, ibig sabihin, okay yung motor. Pero hindi pa nung tatapos doon dahil bubuksan pa natin ito, kukuna natin ng groundings. Okay? Sabi natin. Buksan natin dito sa harapan, then kuna natin yung core mismo. Yung core, kuna natin ng groundings. Okay? So, ganito lang yan. Sabi mo natin yung tester. So, yung coil, okay na. Pero hindi pa yung tapos kasi dadaanan tayo sa... Gro so, kung grounded siya, eh hindi pa rin pwede. Okay? buksan muna natin itong apat na to okay kalasin muna natin then hugutin natin dito sa harapan okay Mamit lang ng plat na maliit. Okay. Tanggalin muna natin ito, ang ulo, ulo niya. Okay, dinugutin natin ito. Tabilan muna natin yon. Ang armature, tingnan na natin itong armature niya. Okay. From coil to body ground niya, dito sa loob. Ayan o. Yung core niya, ito, itong core niya, itong pinakabakal niya, tester natin yan para tingnan natin kung itong kanyang coil na ito ay grounded dito. So pag ground dyan, hindi pa rin pwede. Maring ito yung sira niya. Okay? Kuha tayo tester. Okay, naka times 1 pa rin tayo sa tester. Okay, naka times 1 tayo ha. Yan. So lagi nyong isisiro yung inyong tester kapag magtetest kayo. Okay? So daanan natin yung kabila. Ito. Itong lagayan ng carbon niya, dyan natin ilagay. Okay? Ipit na natin dyan. Then, dyan natin. Yan. Then, padaanan natin ang tester dito sa kanyang yan. Tingnan na papansin nyo, hindi po yung tester natin. Ibig sabihin niya na hindi grounded. Okay. Okay, dito naman sa kabila. Ito, kabila. Okay, tester din natin yan, o. No? lagay dito sa lagayan ng carbon. Dito sa pinakatanso niya. Okay, connected din kasi yan. Okay, hindi pumalo yung tester natin. Ayan. So, ibig sabihin yung coil nito sa loob, yung kabilang coil ay okay. So wala na itong problema. So ang problema niya nitong armature niya. Sigurado 'yan. Yan oh. So kung napapansin niyo, may gasgas -gas 'yan. Ano, may gasgas -gas yung kanyang core. Ang pinagmulan niyan mga ka-DIY, ito yung kanyang bearing na ito sa unahan. Okay? kung saan mas malapad yung gasgas -gas niya, kung halimbawa dito yung gasgas -gas niya, ito yung problema yung bearing sa harapan. Pero kung gasgas -gas niya ay dito banda, so big sabihin, so meaning to say, yung kanyang bearing na difference ay dito. Madali mo siyang matitrace. Ang bearing din kasi, yan ang pinagmumula ng sira ng armature. Or sa mga fake na bearing din minsan, yung mga picking bearing, mag-ingat mag, -ingat, mag -ingat din kayo dyan. Okay? So ito yung problema niya, yung armature. Dahil pag-test natin kanina, kanina dito, ay okay naman. Then kung yung papansinin, wala siyang gas-gas dito. Pero dito sa kabila, meron siyang gas-gas. Ayan o. Meron siyang gasgas gas Ayan o. Ayan o yung gas-gas na yan. Ayan. Pero dito sa kabila, walang gas-gas. Ayan o. Malinis lang malinis. Pero ito sa kabila ay may gas-gas. Ang ibig sabihin na may gasgas gas na yan, kapag ganito yung trouble nyo, ibig sabihin lang yan, nasira yan dahil sa yung bearing ay may diferensya. Ayan o. Napakahaba ng gas-gas nya. Ayan, o. Ayan. So ito yan. Tignan nyo. Ayan o. Ayan. Maluwag na. Okay. Ayan o. Ayan. Maluwag na yung bearing nya. Then ito sa hulihan. Okay pa naman. May kunting play lang pero okay pa to. So problema nito ay armature na. Ito yung, ito yung papalitan natin. Okay. So kuha tayo ng bago. So ayan mga kadiri, bali bumili nila ako ng bago. Ayan. So lagi yung tatandaan kapag bumibili kayo ng armature, kailangan mas din yung model number. Kagaya nito, 9553B. Ito yung importante kasi yung kanyang model number. Kaya kung may mga grinder kayo, kanyang papel, itago nyo kasi nandun naka-indicate yung kanyang model number. Kaya yung 9553B at saka 9553B, match na match sila. May mga grinder din na kahit hindi match yung kanyang ano hindi match yung kanyang model number eh may mga pagkakataong ganun din may mabibili din kayo okay ayan 9553B 9553B so original yung binili ko okay so ilalagay ko na lang sa yung link sa description para doon kayo mapunta kapag ganito yung grinder nyo okay pa ko na lang sa screen okay yan 9553B original okay so tinester ko na lang ito gamit yung ating analog tester ito yan so bale binuksan ko na ito para malaman ko kung tama nga yung mga reading nito gamit lang yung analog ito analog ito yung pang test ko analog lang sa mga ganito so magbibigay na lang ako ng separated video dito kung paano mag-test ng mga good and bad armature sa pamamagitan lang ng analog tester okay so yan bagong bago ayun yan Bale, itong core na, itong, core, itong pinaka core nya, mga ka-DIY, sumasaya dito, kaya naglilikha ng ganto gas-gas, sumasaya dyan dito sa loob, dito. Kaya may difference, kaya dito yan sa bearing nya sa unahan. Ayan o. Ayan. Kita nyo, nag-play sya. Ayan, may alog. Ayan. Ayan. Ayan o, alog na. Ayan, sumaya dito dahil may difference yung bearing. Ayun lang yon ang problema nun. Kaya nagkakatibirin siya ito, umiinit at nasira tuluyan ang armature. Okay, palitan natin ito mga ka-DIY. So tatanggalin muna natin itong sarapan niya, itong kanyang, itong gear niya, tanggalin muna natin ito. Okay? Kuala ko ng gamit. Dinililipat natin dito. At may bearing na rin ako mga ka-DIY, mapamalit ito. Laging ko na siya, na, binilang ko na siya ng bearing. Kaya huwag bumili ng mga bearing na mga lokal. Dapat yung mga original or mga Japan made. Okay, okay lang na mga mahal, Na sa 170, mahal na yon Pero good quality na yung mga 170 plus na mga bearing na mga ganito. Okay mga 150, 100. Okay na yon mga, mga kadeway, basta at made in Japan. Ilalagay nyo dito sa harapan. Yung sizes ng bearing nandito sa gilid nya. Dito. Yung size ng bearing nandito yung naka-okit. -okay, Ayan. Ayan. Yan, meron diyan, meron din yan kung sakaling magpapalit kayo ng bearing, yun din ang gagamitin niyo Okay, dito sa luma, ganito din din yan. Hanapin nyo rin yung number nya, saka nyo bibilhan, okay? So, tanggalin muna natin ito at lagyan natin ng bearing, okay? So, yan mga ka-DIY gumamit na lang kayo ng yabe sa tubo kung meron kayo, okay? Pero pwede rin naman kung meron kayo nito mga ka-DIY. Basta matanggalin nyo lang ito at makuha yung gear. Okay lang yon Okay or kaya vice grip pwede rin yan vice grip pero meron tayo ditong vice ito na lang yung vice ang gagamitin natin okay so ipit lang natin dyan then tanggalin muna natin to sa harapan. gumamit lang ng adjustable wrench okay okay tanggalin muna natin yun okay tanggalin natin itong ano nya gear nya Okay, tabi lang muna natin yan. Okay. Tanggalin muna natin to, Palawin lang natin sa harapan dito, sa taas. Lagay lang natin dito at saka, yan, ganun to, no? Yan, lang. Gawin nyo lang lang para, para matanggal to, Pwede naman yan. Yan. Malambot lang naman ito mga ka-DIY at saka ganito. Pag natanggal na, pa pag ganun rin, baliktad. Then, kumuha ng bushing. Ayan. So, may bushing tayo ng electric pan. Ito na lang. Ilagay natin dito sa itaas. Pwede rin yan. Then, palawin natin din pa ibaba. Ayan. Tanggal na yung kanyang bearing. Ayan. So, gumamit na ko ng ibang paraan na para matanggal yung bearing. Okay? Then, ilagay natin sa bago. Okay. Ilagay na natin yung bearing. Okay. Okay. Lagyan natin yung bearing din. Palawin natin ng martilyo. Dito sa itaas lang. Ngayon. Lagyan na natin mga ka-DIY dito. Pasok lang natin. Yan. Din, pwede rin natin palawin dito sa itaas. Lagyan natin ng bushing. Pero wag na dito na sa ano. Paganito pag na lang natin. Okay. Kung may pako kayo. Pako yung gamitin nyo. Pero ako meron naman tayong silsil -sil, ganito. Dito sa itaas ay lang. Ayan. Then, palawin natin ang martilyo. Dito sa gitna. Ayan. Then, palawin natin ang martilyo. Ayan. So, ayan mga ka-DIY. Okay na. Okay na lagay na natin. Okay, ito sa likuran niya. Ibabalik pa rin natin yung rubber ng luma. Ayan. Para yung rubber niya dito. Itong rubber sa uliyan, ilalagay pa rin natin doon sa bago. Okay, gamitin pa rin natin ito. Kung may mga crack na dito sa gilid, ay huwag nyo lang gamitin. Palitan nyo na lang. May may sunog pa oh, ayan may sunog oh. Okay. So itong rubber niya ililipat natin to. Pwede pa naman wala pa naman siyang basag sa gilid. Minsan kasi may mga crack to, luma na. So pinapalitan din 'yan. Okay? minsan dyan din ang problema tanggalin natin to sa ulihan then ilalagay natin dito hmm, ayun kaya nailipat na natin ayun then isalpak na natin to sa grinder at itesting na natin kung okay na yung handar nya so nag, may nagtatanong sa akin kung ano daw ito yung mga gas gas na ito balancer na ito mga kadeway nagbabalance okay dahil binawasan ito para maging balance yung kanyang ikot Okay. Tapang natin yung kanyang gear. Tinilagay natin to. Kanyang lock nya. Okay. kita natin to. Yun. So okay na yan mga ka-DIY. Pwede na yan. Then isalpak na natin to. Okay ilalagay ko na lang sa link kung saan ko nabila ito para pag, pag napindot nyo yun, mapunta kayo kung saan ko ito binili. Okay? Check nyo na lang sa description. Okay, salpak natin dito. Yun. Okay. Then, lagay natin yung kanyang ulo. Dito. Okay. Nilagyan ko na ito ng grasa sa loob. Tapos na nilagyan ko na kanina ng grasa. Buksan nyo na lang dito. Diyan lagyan pa ng panibagong grasa. Okay, siyempre i-check niyo rin kahit lalo na doon sa mga grinder na gamit na gamit, ilagyan niyo ng grasa para hindi masira yung uh, gears niya, okay? Okay, ipit natin. Okay, pa lang para pantay. Okay, lagyan na natin yung carbon. Okay, sum ko lang konti. Ayun. Okay, salpak natin yung carbon dito. Ayan. Then, okay natin dito. Okay. Baon natin. Okay. Then yung spring niya, ibalik natin. Ganon yung sa kabila. ganito ganon. Same procedure lang rin. Okay, ilagay natin. Carbon. Ayan. Then, ilagay natin dito sa lagayan niya. Okay, then galawin natin tong spring para bumaon. Para tumulak doon. Ayun. Then paikutin natin dito. Okay. Paikutin muna natin. Pagaskasin muna natin yung karbonya sa loob. Mga saglit lang. Ayun. Pasahin muna natin yung carbon niya. Saka natin i-on. Okay, para gumanda yung starting niya. Okay. Okay mga kadewa. saksak na natin doon. At testing na natin to. Okay, plug na natin para malaman natin kung okay ba yung ginawa natin. Okay. Saksak natin. Ayan. Okay. Kapag kayo magte-testing, ilalagyan nyo ng takip. Okay. So, akin okay. hindi ko ilalagyan para pakita lang na umandal siya. At tingnan natin yung kislap niya. Okay. ganda ng tunog mga kadewipe bumalik yung kanyang lakas at napakaganda ang ganda ng tunog Okay, bulutin muna natin at itaray natin na ikating. Okay, balik na natin sa dati. Bunutin muna natin, then ilagay yung takip nya. i close ko lang muna, then try natin sa bakal. Okay? Okay. Okay, testing na natin. Bale, mas gusto ko yung switch dito kasi mas kung sakaling tumilapon yung grinder, eh, pwedeng mabagsak at mag-off dito. Ayaw ko yung mga switch na dito sa likuran. So, by the way, testing na natin. Okay? So, okay na ito mga ka-DIY at maganda na, hindi na siya umainit. Yan lang, armature lang yung problema niya. Check nyo lang sa link para kung ito yung sira ng grinder nyo ay eh, ma-check nyo at mapunta kayo sa seller na binilihan ko. Okay? Hanggang dito lamang mga ka-DIY at kitang kita ulit tayo sa susunod nating mga tutorial gaya ng mga ginagawa natin. Okay? Hanggang dito lamang, JM Tutorial. Bye-bye.